By stick. Talagang nakaka-inspire ang mga taong hindi sumusuko sa paghahanap ng solusyon sa mga suliranin. Isa sa mga taong ito ay si Juan de la Cerva, isang Espanyol na siyang nag-imbento ng auto gyro, isang uri ng eroplano na may rotor blades na nagpapalipad sa itaas nito. Sa kabila ng mga hamon at kawalan ng pagsuporta noong una, hindi siya sumuko at patuloy na nagpatuloy sa pagpapaunlad ng kanyang ideya hanggang sa ito ay maging matagumpay. Sa video na ito, ating tatalakayin ang buhay ni Juan de la Cerva, ang kanyang mga kontribusyon sa larangan ng aviation, at kung paano siya nakapagbigay ng inspirasyon sa mga taong nangangarap na magpakatoto sa kanilang mga pangarap. Ngayon tatalakayin natin ang buhay ni Juan de la Cerva. Kaya stay tuned at mag-umpisa na tayo. Si Juan de la Serva ay isang Espanyol na isinilang noong ikadalawang putisa ng Setyembre taong 1865 sa Murcia, Espanya. Siya ay naging interesado sa agham at teknolohiya simula pa noong kanyang kabataan at nagpatuloy ito hanggang sa kanyang pagtanda. Matapos niyang magtapos ng kanyang pag-aaral sa Madrid, nagtrabaho siya bilang isang inhinyero sa isang kumpanya na gumagawa ng makina at kagamitan sa loob ng eroplano. Noong kanyang panahon, maraming mga sakuna ang nangyayari sa mga eroplano dahil sa mga teknikal na problema. Dahil dito, nagsimula si Juan de la Serva na maghanap ng solusyon upang maibsan ang mga problema na ito. Naisip niya na magdagdag ng rotor blades sa eroplano upang mas mapadali ang paglipad nito. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng prinsipyo ng helicopter at airplane, at dito nagmula ang kanyang imbentong tinawag niyang auto gyro. Noong una, hindi tinanggap ang kanyang imbento dahil maraming mga tao ang hindi naniniwala sa kahalagahan nito. Subalit hindi siya sumuko at patuloy na nagpatuloy sa pagpapaunlad nito. Sa wakas, noong 1923, nagawa na niya ang kanyang unang modelo ng auto gyro at naging matagumpay ito sa kanyang unang pagpapalipad. Matapos nito, maraming mga kumpanya at mga bansa ang nagsimulang mag-order ng kanyang imbento. Naging matagumpay si Juan de la Cerda sa kanyang mga imbento at nagpatuloy siya sa pagpapaunlad ng kanyang mga ideya sa aviation. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, isang trahedya ang nangyari noong 1936 nang mag-crash ang eroplano na sinasakyan niya sa kanyang biyahe papunta sa Inglaterra. Siya at ang kanyang mga kasama sa eroplano ay nasawi sa aksidente na ito. Ngunit ang kanyang mga kontribusyon sa larangan ng aviation ay nanatili at patuloy na nagbibigay ng malaking tulong sa pagpapaunlad ng mga eroplano at helicopters hanggang sa kasalukuyan. Ang kanyang pamilya ay may malaking kontribusyon sa larangan ng sining at kultura sa Espanya. Ang kanyang ama ay isang doktor at manunulat, habang ang kanyang lolo ay isang pintor at guro sa sining. Siya ay nagtapos ng kanyang pag-aaral sa Universidad ng Madrid na may dalawang degree isang degree sa Mechanical Engineering at isa pang degree sa Electrical Engineering. Bago niya na imbento ang auto gyro, naisip niya na magdagdag ng rotor sa likod ng eroplano, ngunit hindi ito nagtagumpay. Hindi siya sumuko at naisip niyang i-modify ito upang magkaroon ng rotor blade na nagpapalipad sa itaas ng eroplano. Dahil sa kanyang mga kontribusyon sa larangan ng aviation, binigyan siya ng titulong Count of de la Serva noong 1925 ng Hari ng Espanya. Si Juan de la Serva ay isa rin sa mga nagtatag ng Spanish National Research Council at naglingkod bilang presidente nito mula at 1132 hanggang sa kanyang kamatayan noong 1936. Bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa aviation, ang kanyang mga invento ay ginamit sa military operations ng mga bansa tulad ng Espanya, Italy, Germany, at iba pa sa panahon ng World War II. Sa kasalukuyan, ang kanyang pagkakalukluk sa International Air and Space Hall of Fame ay nagpapakita ng kanyang mahalagang kontribusyon sa aviation at sa pagunlad ng teknolohiya sa larangan na ito.